Tay maabuy-buya dagos sa babanggaran kaunggan daytoy rikna ngamin tapintas mo awan pang ipadaan isut mang kayaw daytoy marikrik na day tangay SSM buhay puno ama kabayan gas lali nunutak kalit mo akur sunada daku disbukas lang porsela ng pangyari ka sikat sabo murmuray tay tuy mata napitas kanuwadi aglalo no sikat tumis-ise napitas kanuwadi ipatay ko dapat bingin nga isip nagkanasinobyak tu si kadi tay maabuy-buya dagos sa babanggaran kaunggan daytoy rikna gamit tapintas mo awan pang ipadaan isut mang kayaw daytoy marikrik na day tangay SSM buhay puno ama kabayan gas lali nunutak kalit mo akur sunada daku disbukas lang porsela ng pangyari ka sikat sabo murmuray tay tuy mata napintas kanuwadi aglalo musikat tumis-ise napintas kanuwadi ipatay ko dapat bingin nga isip no siyak tu tiyagayan siyak tu tiyag pili nadumukin na singte nagagata babae tauray no napugod wendo na puburi nuwaman na sa salamet di dayaw niya lalaki o usabong nga pinidi ay agukrat kakadi tayan mo asangkal ay sumambay kami di mo katlayisen daytoy kinapuburi ang mangidatom ken katoy bagi paalipen nga agserbi dilapay labi oras lay maraan mapalpalay dagan to'y linaan sulit ay gukit ko binangunan kong tampo labot sa ligas ko sikat-sikat amamawa dilap ay labi oras lay maraan mapalpalay dagan katakot to'y linaan sakit ay gukip ko binangunan kong tampo lapot sa ligas ko sikat-sikat na mamahal lalo na bilang kasikalay na napunas na namin
activity. Nunanutan kulay sa medyay ugali at nakangaliwanan hanggat gauyos na bilay. Gana taawan ay tireglak masikugasan ngem awan may asawa ay napili ak ngamin hindi ak hamanungaw ka takal bumet ngamin ay higing nagsinasara napapausan ako nga ada baby na nagpaaramid na ko itigrip anara hindi matang agpagketi itimon-monyek kang naadadako na taisulit idan itiliw-liw ako ngem anya pa itan di mamainan na bakit anak meten na bakitan at chismosa tarik-tarik naman bigat mali kinagsama mulay utong kapal matukul ta'y araw na napapausan ako nga ada baby na nagpaaramid na ko itigrip ang nara hindi matang na pagketi itimon-monyek ang nga atasara na taisulit ikan itiliw-liw ako hanggang anya pa itan di mamainan na bakit anak meten na bakitan abakla hindi may agawan na sungkin sa paminsan hindi ba'y tumaraon dahil diya'y managnan hanggang anya ba'y ikan di mamainan na bakit anak meten na bakitan abaklan kung tarik-tarik ay bigat mali kinagsama huray ukupapay matukul ta'y araw na huray ukupapay matukul ta'y araw na
maparaken ka. Nagpupuni-punan dagiti balbalikas makaputay sinumanamot siya. Saganam nga ta umayak amang harana di tatawayo ag tamdag ka kuma. Tomay ko ibisikan anek ekenrik naksapay kuma. Nusyak tuti ayat hindi kanto pagsangiten inal daw tungain kalinglingayen. Itet ko ti amin ko ken amin to akayat mo ipaay ko maparag sa kalaeng. Uray sinoti agde pa uray sinoti kumontra ilaban ko tayat kuken ka. Uray pakatayak samsang idek nulagyak di mahungkod ka. O ayat nagdileg ka tuy puso kinayawa ni ati abalasan sapay kumatain nagsumbata. Sapay kumatain nagsumbata. Dinggim mandungo ading kuday pisunata inaramid ko aparaken ka. Nagpupuni-punan dagiti balbalikas makapatay sinumanamot siya. Saganam nga ta umayak amang harana di tatawayo ag tamdag ka kuma. Tumay ko ibisikan anek ekenrik naksapay kuma. Nusyak tuti ayatem di kanto pagsangiten inal daw tungain kalinglingayen. Itet ko ti amin ko ken amin to akayat mo ipaay ko maparag sa kalaeng. Uray sinoti agde pa uray sinoti kumontra ilaban ko't ayat kuken ka. Uray pagkatayak samsang itek nulagyak di mahungkod ka. O ayat nagbileg ka tuy puso kinayawa ni ating abalasan sapay kumatain nagsumbata. O ayat nagbileg ka tuy puso kinayawa ni ating abalasan sapay kumatain nagsumbata. O ayat nagbileg ka tuy puso kinayawa ni ating abalasan sapay kumatain nagsumbata. Sipot pa'y di damdamo ngayon ka masirpat. Kas ka man natay dalayap nga nangalsem kaniyak. Kas aginaw biyag ko mantay kay arigak. Nudikan mapurus patay pagtungpalak. Anan wenta pintas mo nga ingingumutem unay. Ingat umanay nga sa likuam nudumteng ni patay. Agayat kaitan takasat sa diwampay. Yan tangay at tuyak nga agtari gagay.
Sipot pa'y di damdamo ngayon ka masirpat, kas kamanlatay dalayap nga nangalsem kaniya, kas adinaw biyag kumantay kay arigap, nudi kan mapurus patay pagtungkala. Anan wenta pintas mo nga ing inungutem unay, di nag-umanay nga sa likwam nudong tengi patay, agayat kaitan takasat sa diwampay, iyan tangay at tuyak nga agtarigagay. Anan wenta pintas mo nga ing inungutem unay, di nag-umanay nga sa likwam nudong tengi patay, agayat kaitan takasat sa diwampay, iyan tangay at tuyak nga agtarigagay, iyan tangay at tuyak nga agtarigagay.